Pangila siya, Dan, take this product. Inom kami coffee. Nagpamassage ko, brother. Naulaw na lang ko sa nagmassage ako, brother. Kaya di ko tumba, brother. Sige na lang ko gunit, brother. Pwede lahina na. Lahina kita. Grabe, di ba? Ang buhaton niya, buhatag siya 6 hormones. Katong sa una, 25, di ba lahi mo to 25 ka, 30 ka, 5. Oo. Sugod sila pala pa, hanto sa ulog yun na. Muna kitawag ng massage na walay laktaw. Pag-inom ni mo, ani, first sachet, di pa rin mo feel. Second sachet, i-ano niya yung hormones. Third sachet, fourth sachet. Pag-abot og 5 sachet, diyan. Pero babae ka, pwede babae ka. Ay, pwede ka. Sina po tato sa ikaw pila. Sir, sina po tato sa pila na kasasya mo ino. Tulog. Lagi ka porda mo ka dress balay. Patay. Unya kay mo to yung sponsor. Ang tama to di. Tuya ba? Oh, di na pa inuon. Ano ba ka po mga byuda? Pwede ka mo sponsor og duha ka ulitaw? Nala! Maningil ka nila ikabot sa force sa Anyway, tugan mi Dori. Maganda pa product natin, palakpakan naman natin yun. Grabe talaga. So anyway, tapos na po ako sa product. So, kung maganda product, maganda din ba ang company natin? Yes. So kung maganda company, maganda product, napaka